Lagu kalipatan tanong siya mananian na di tanong di ka pa magitong asiko ginawa tanong ngamataan ama peligro tanong sangkay ya dunia na ayamala na siku kapag talingan tanong sa luman amore. Ilan man sudi tanong di ka pa magitong asiko ya mananian na mga dagangan tanong uli na di yung kutwa di tanong di ka pag-ibati-bati mamagitong si kuya mananian na kekuatan wasukay na tanto tanwa impidan sa aya kay impidi tanunun na ububadin aya mananian na salakaw amaswa upira sarasayan tanong namuri pun Allah subhanahu wa ta'ala na antunay gida ka amay kading ka maswa mamagitong aginawang ka Aubang ka di katawi ya diyang kaya katatagutan usang kaya dunia. Natanto din na iya makampat. Miya kakampa-kampatay. Kagay-gay. Na di tanong siya di mipagapada. Diyang kutwa kakatanong alim. Asi alim Salahuddin. Pakasugan Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman to na inawaan tanong yan. Di tanong sa kaniyan kilay. Natakasin ako din suya mananian na mga palulutan tanong sa inyo. Na gusto mga pagalit tanong kagigay na di tanong sira na yaman niyan na dimit mo sawira. Na iman to na kiyat tamanan adi tanong sira din na yaman niyan na kilay. Natundugan tanong sira mo. Na upunta na yaman niyan na di mas mamagitong aginawa tanong. Na mala din na akasin bitsi ko kapag talingawa tanong sa anuman mo. So Allah subhanahu wa ta'ala napitero yan. Ya ayyuhalladhina amanu attaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Tiyawag wallahu subhanahu wa ta'ala sakkan wa miyamanat tiya. Hey sakkan wa tig wallahu subhanahu wa ta'ala miyamanat tiya mga Muslim. Aan nakalakiyan si Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Namalo niyo kung nagdugida-gida. Uli na ilayan niyo. Uli na prasara sama niyo. Anto na umiyamanan yan na miya pasadaka. Anto na miya pasadaka. Diyang kaya kimubatugitan si sangkaya dunia. Namatagitan si sumasagad ama kasasay barat tanong sa limamula. Ama puragun tanong sa yamanan yan. Napinggan na ba katano si salungan amore. Dito sa Allah. Napituro yan na anto na ununong pa ma. Imiyapasad ka. Para si kwalungan ka amore. Ino mga day. Sumiramig suyamanan yan nagalabok ka mga pipya. Sini kasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Anta kasi rumaramig si kwayamanan yan na mga di kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala. Manguri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Ituro Rasul sallallahu alaihi wasallam al-kaisu mandana nafsahu ayat 3 na abara akal ataw ayat 3 na amiyaguntung ataw na diyang kutayamanan yan na miya pamagitong yan ang ginawa niyan. Miya pamagitong yan ang ginawa niyan si kuya manan yan na daw niyang panakapatay. Nagiya upun matay sorry po Allah. Upun tanong yan manan yan nami kayo kukubat tanong na miya pa sa dilin suka pamagitong. Inong kailangan na mamagitong tanong din. Apalapan na kaya manan yan na marinaw. Lagi daw po tayo manan yan na kiyap pa na naroon na diyan kaya kakakanaw lama. Apalapan na tingin ka marinaw. Abamay kami kayo kung tanong si kukubutan nga miya pa sa dedin so kapamagitong. Ada din na akapamagitong sa kaya po pumagitong na kana sa din siya manan yan na miya pa sa dedin. Mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya di tanong di kapamagitong. Kapamagitong at tanong si kuginawa tanong. Nasi pagkisaba pa diyang kutayamanan yan na di tanong di kapakapanisya kay. Si pagkisaba pa diyang kutayamanan yan nakaptubati ang kasi ko ginawang ka. Kaya ginaman utuay manan yan na din ka di pamagitong na ginawang ka.
Napagkakilalang ka, antawa ka. Kagiya upo na kaya manan yan na di magkikilala, ginawang ka na di na ipinakapiligro. Kagiya katawin ko na sika ko benar. Nayamanan yan na masuro ka dung kudunia, napanguntar man ka din subaya ginawang kasangkayan niya. Kagiya aya katawin ka sa ginawang ka, nasa ka nakurik ka, na piligro amay ko yamanan yan, nami kayo pagkasi ko ibang ka. Mahuri ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kay salungan na si Hasan al-Basri rahimahullah. Namiya panudtulian. Amiya kay sa tingin na alungan na bulalakaw ako. Namin imbalaka ka na diyang kaya sa kataw mama. Asa kataw ang mama. Ayaw wala na diyang kutwa sa kataw mama. Natanto din naman na niya namitan tabulog si kuya manan yan na mga kabistaan. Makukumplito adi yung puti manan yan na din yan di kapaka endusa. Suki apaka tunay lang si Hasan al-Basri rahimahullah na iniso no Hasan al-Basri hay mama atigyan na pira atigyan iidad ka. Pira atigyan iidad ka imanto. Napitero adi yung kontra sa katawan na si Hasan al-Basri. Aya iman tuwa tigyan ay dadak na tigyan na 60 ragun. 60 ragun na tigyan ay dadak. Namiyak agiraw so Hasan al-Basri. Asamaw tuwa tigyan. Namagang kadunayamanan yan na makauma. Magang kadnat tigyan tuman. Ayamanan yan na magang kadnat tigyan ni kayo po kuburka. Kaya Rasul sallallahu alaihi wasallam na yapitero yan. A'mar ummati ma bayna 60 ila 70 wa qaliluhum man yatazawwaju an dhalik. Aya buwa di mapagumur. O sa katanwa mga umat Rasul sallallahu alaihi wasallam napagulutan o 60 agusong 70 namiya kay tito manan yan napaka manan yan na pagkalampasan. Mangari po Allah subhanahu wa ta'ala. Sama na yan ubat tanudog pumagitong. Sama makalpas ka sa. Namiyak kay tito adi yung kananayamanan yan. Na edad ay bubagir katamo. Michael. Hindi tito na katamo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yan. Nasukiya pa kagira adi yung kutayamanan yan nasa katawa mama. Anong pulurang edad. Namiyak kagira si Hasan al-Basri. At niya kagiraw si Hasan al-Basri at tigyan asama na tigyan na magang kanul makauma tigyan si kuya manan yan nakapatay na ayamin isumbong mama na tigyan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na tigyan na asakat sakatano so kaya pa kagiraw umama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na inisin sa kanya ng Hasan al-Basri. Tigil na inuat, tigil na katawan na katigil na imananan. Katawan na katigil na imana, diyan ka na napintero ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Iman tulang nadaglanan. Apun giraw ka nila subhanallah. Nading ka katawan imanaw subhanallah. La ilaha illallah. Din ka katawan imanan yan na maana la ilaha illallah. Nasukap ka ito kawin kasi kumaana o din ka digteroon na isaanan na yamanan yan nakapag ka na o paratihan ka o di na di yung kutayamanan yan na pagkasawapan si kuyamanan yan nakapagtatap ka si kubenak hindi na adi yung kutayamanan yan na di ka digteroon na katawa na kasumanan yan napigteroon o Hasan al-Basri at tigyan ayam-ananan na mata-mataan alam mong tanunin sa tangan wallahu subhanahu wa ta'ala wa inna ilaihi raji'un na mata-mataan arun tanong pagundin mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala na ayawaraan wayamanan yan na bagundo desi kuyamanan yan na dato na niyang kutayamanan yan na kapiginisrin yan Panaya tanunin pengisan Allah subhanahu wa ta'ala si buka pakataling umatanong.
Sama bro, nandiyan ko tayo mananian nasa kataw mama. Na siya butihan na diyan ko tayo mananian na Peter yan. Na ay minisumbagian si kuya mananian na Hasan al-Basri. Na tingin na anto na tingin imapi apit bulaunan. Lagi upama na pagugitan. Daat ay mananian na pagindudan. Inunta na pagindudan si Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay Peter Hasan al-Basri. Nagtigil manay. Piyapain ka tigyan. Piyapain ka tigyan sulang ba umur ka. Kalagin buya mananian nagyat piyapian aswe mananian ng ibus ka. Ayaw manaw lalag. Nasa din saya mananian. Na lamba umur ka. Ibubagay ka Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamanaguntaman ka. Nang gaganabag ka saya mananian na mga pipiya. Na lagi buhay mananian na niya kang ganabog ka sa mga pipiyasi ko tandayway mananian na kawyawiyag ka. Maarip na Allah subhanahu wa ta'ala ubatanog ni di mapanarapa sa niyang kay mababalita no si Maudu kagi asway mananian na oras tano na tanto makampat kung tano si Allah subhanahu wa ta'ala isampay tano niyan sa bulan Ramadan sa makapamalumal tano na lagu boleh niyan so syahrul Ramadan arun dunia mananian nami panagipun saya mananian nakapakas salim batatenu salam nakan sukan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah yang berkabul tanong ya pamag sa inyo nagyan ito di ka pamag ito nga si ginawa